Mga kapatid, tandaan natin, hindi nawawala ang grasya ng Diyos. Nag-uumapaw ang grasya ng Diyos. Gumagawa lang ang diablo ng paraan upang i-delay o pigilan ito. Para bang nagdidili ka ng halaman sa hardin, gamit mo ang hose. Tapos biglang nawala yung tulo ng tubig sa hose. Anong isipin mo? Sigurado may nagpatay ng gripo. Sigurado nabaloktot yung hose. Hindi ko iisipin na nawala ng tubig kasi sigurado ako bago ako magdilig, umaapaw sa tangke yung tubig. Ganon din ang biyaya ng Diyos. Huwag mong pagdudahan. Hindi naubos yan. Ang kinakailangan lamang ay tulungan natin ng Diyos upang ibukas ang gripo na yan, upang ayusin ang hose na yan, nang sa gayon, masagana at malayong dumaloy ang grasya ng Diyos sa ating buhay. Nag-uumapaw ang biyaya ng Diyos, pero ang diablo gagawa siya ng paraan upang hadlangan ito. Kaya wag natin sisihin ng Diyos kapag tayo'y kapos, kapag kulang ang ayuda, kapag ngayon kinakailangan pumili ng mga doktor kung sino sa mga pasyente nila ang unahin nila, sa kahirapan natin, sa kawalang katarungan, sa kriminalidad. Huwag mo rin sisihin ng Diyos sa mga pangit na nangyayari sa buhay mo. Kung ikaw'y naloko, kung ikaw'y tinraidor, kung ikaw'y iniwan ang asawa mo. Hindi gusto ng Diyos ang lahat ng ito. At may sagot ng Diyos sa lahat ng problema ang binibigay sa atin ng diablo. Totoo. Kayang-kaya ng Diyos ang diablo. Kayang-kaya niyang sabihin sa diablo, yung madalas ay sinasabi sa Ebanghelyo, tumahimik ka, lumayas ka, at ito'y tatalima sa Kanya. Kaya ng Diyos ang diablo. Ang problema, tayo, nakikipagtulungan, nakikikooperate ang tao sa diablo. Tandaan po natin ang Diyos makapangyarihan, pero ginagalang ng Panginoong Diyos ang ating kalayaan. Ito naman ang nagiging kalakasan ng diablo kapag isinusuko natin sa Kanya ang ating kalayaan. Sige kapatid, umisip ka ng kahit anong problema ng mundong ito, ng bansang ito. Umisip ka rin ng problema mo, sa buhay mo, sa pamilya mo. Sinisigurado ko sa inyo. Ito'y kagagawa ng diablo, pero may special partisipasyon ang tao. You see, for as long as we live in this world, we will always find ourselves in the middle of the battle between good and evil. Kahit nga yung sa sarili natin eh. Anong sabi ni St. Paul? Alam mo yung mabuti, pero kung bakit ang gusto mong gawin, yung mali, yung masama. So nasa sa atin kung sino ang kakampihan natin. Pero kapag isinuko natin sa demonyo ang kalayaan natin, huwag natin sisihin ang Diyos sapagkat yun ay gagawa natin. Huwag natin sisihin ang Diyos kung maging impyerno dito pa lamang sa lupa ang buhay natin. Ngayon kung hindi man maging impyerno dito sa lupa ang buhay natin, ay siguradong sa kabilang buhay, impyerno ang punta natin. Kung sa ating pagpapagamit sa diablo, nakapamerwisyo tayo ng buhay ng ibang tao. And so make no mistake, paggamit tayo sa Diyos at hindi sa diablo. At hindi sa mga taong sa tingin natin ay ginagamit ng diablo upang linlangin, pahirapan, magbigay ng pasakit sa ating mga tao. Obey God and not man. Yan ang sinasabi sa first reading ng mga disipulo. Minsan ay napanood ko sa isang programa, isang lalaki, dalawa ang kinakasama. Yung legal na asawa at yung krida. So at one point of the interview, doon sa legal na asawa, umiyak siya, yung babae umiyak. Naalala ko nun, parang gusto kong kunin yung address ng babae, pupuntahan ko. Tapos sabihin ko sa kanya, naiintindihan kita, nasasaktan ka, nahihirapan ka. Pero pumayag ka eh. Mga kapatid, nakatatakot lang ang diablo dahil siguro sa itsura nito. Pero, at tulad ng sabi ko, minsan sa isang sermon ko noong linggo, wala nang power ito. Sapagkat ang diablo ay natalo na ni Kristo. Pero nagkakaroon siya ng kapangyarihan kapag isinusuko natin sa Kanya ang ating kalayaan. Huwag naman sana. Yan sana ang ipagdasal natin sa ating banal na pagdiriwang
para sa buong mundo, para sa ating bayan, magiging sa ating sariling buhay, sa ating tahanan.